maganda tong breakfast ngayon mga ka-vlogs. Kasi sa malamig na panahon. Good morning mga idol, mga lugi, mga ka-vlogs. Good morning. At kayo sa mga papunta ng trabaho. Ilan po kayo sa pag-drive? Medyo magdala po tayo ng payong kasi anytime piling umulan mga ka-vlogs. Luto tayo ng maling mga ka-vlogs. Breakfast. Ang ganda tong breakfast kasi pangmadalian. Luto. Di ko basta-basta makakakita ng ginto. Di ko na kailangan lumunok ng bato. Hindi maladana to. Ana ng makina ko, tanging mekaniko. Ay ako, nga ng moni-moni ko. Sa daming pinagdaanan, nagpatong ng istoriko. Bisyoso mga chismoso, liga